What's up? It's Jomai Sioting and welcome to my channel! Sobrang pabebe ng intro na yun. Ulit. Hey yo! What's up? It's Jomai Sioting and welcome to my channel. Arte ng intro na yun. Isa pa. Hey yo! What's up? It's Jomai Sioting and welcome to my channel. Kung napanood ninyo yung last video ko, which is unboxing Shein items, bumili ako ng mga makeup brush at makeup brush holder. At ito na siya! Ipapakita ko sa inyo kung paano ko sila nilinis na wala kayong kakailangan ng ibang device. Let's do it! Ito yung mga new brushes ko at nandito yung clear jar, yung water. Nilagyan ko na ito ng water kanina, tapos naisip ko na i-vlog ngayon. Kaya yung water, nilipat ko siya ulit dito. At gusto ko lang ipakita na nilagyan ko siya ng facial wash kanina. Kahit na anong facial wash. Since para naman to sa mukha ko. Now, pwede ko nang ibalik yung water dito. Sobrang smooth niya. Since hindi pa sila gamit, hindi naman siya ganun kadumi. Ayan, hanggang mag-clear lang yung water sa bowl. Yan, so malinis na agad siya. Itong dalawang net na to, itatabi ko para kapag hindi ko ginagamit yung malaking brush, ibabalik ko siya doon para hindi siya bubuhaghag. Using a clean towel, dito natin siya papatayuin. Yan. Hugasan ko na rin to gamit ang sabon ko kanina. Gagamitin ko naman ulit to para ipanglinis ng binili ko makeup brush holder. Tada! So, ayan ko lang siya dyan hanggang sa matuyo siya. Balikan natin siya. Since basa pa siya at kaya nga natin siya nilinis para malinis, ayaw natin siya maalikabukan, tatakpan natin siya ng tissue! So, after ilang days, nalagyan na natin ng brush. Medyo may marks ng water, so pupunasan na lang natin siya ng tissue. I should be more careful kasi nagagasgas siya. Yan. So, tinatawag na nila ako doon dahil tubig at langis na daw. Yun ang favorite naming show ngayon sa TFC because of Zanjo Marudo. But anyway. Oh my gulay. It's so pretty. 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 You're so pretty. Why?
Why you're so pretty? You're so pretty. Oh my gosh. Siyempre, ang aking newly bought eyelash curler is a good fit inside. Should be there. Oh my god! Isn't it so pretty? You're so pretty. You're so pretty. And that ends my video for today, sharing with you how I clean my first ever makeup brushes and my first ever acrylic makeup brush holder na sobrang ganda. And I hope you guys enjoyed this video. If you do, please give it a thumbs up. Don't forget to hit like and subscribe to my channel. I'll see you again soon. Bye!